Hi, it's Mommy Ann. Welcome back to my channel. For today's video, another quick tutorial about how to create playlist. Ayan, by request again. May nag-request lang din na ka-GC ko. So, para meron na naman akong bagong content, gagawin ko na lang din siyang content. So, ayan. So, let's proceed to our short tutorial. So first thing you do is you just go to your YouTube channel. Ayan. Ayan, so open your YouTube channel. Your channel. So for example, this one I have latest video giving free facial to Jasmine schoolmate. So if you want to put this in your playlist, so in the right side, if you saw a 3 dots, ayan, charot English yun. Ayan, sa right side kung may makikita kayo, ito, 3 dots, pindutin nyo ito sa kanan. Ayan, pinakamabilis to guys na magawa ng playlist. Save to watch later o save to playlist, download o share. Ayan, dito yung mga option. So dahil gusto mo gagawa ng playlist, so syempre dito ka pupunta sa save to playlist. Ayan. As of now, meron ako ditong mga ginawa na playlist. So kung wala ka pang nagawa na playlist, so syempre mag new playlist ka. Dito sa kanan, sa taas, meron ditong blue. Ayan, so mag-create ka pa lang, new playlist. Ayan, so lagyan mo ng title. For example, ang title mo ay, ito, example lang to Example, ang title mo ay, new vlog. Ayan, example ko lang yan. Ikaw nang bahala kung anong title mo. Ayan, new vlog. So, dahil naka-private siya, so ikaw din bahala kung gusto mo siyang i-private o unlisted o public. So, siyempre, ayaw ko siyang i-private. So, gusto ko siya i-public. Ayan, public. Ayan, so create na tayo. Ayan, so ayan, as you can see sa baba, playlist created. Automatic na po siya guys, naka-add, andun na po siya. So for example, gusto mo yung dagdagan ulit. So ito sa pangalawa nating vlog, si Lloyd Cadina na stress sa bagong bahay, reaction namin ni Jazz. So halimbawa, dagdagan ko yung playlist ko. Pindot ka na naman dito sa right side sa 3 dot. Then save to playlist again. Ayan. So, halimbawa, gusto mo siya ilipat dito sa new vlog. So, siyempre, i-click mo ito, new vlog. Yung kakagawa mo lang na playlist kanina. So, tanggalin mo na siya dito sa showbiz reaction. Example So, kung ayaw mo na siya ilagay dyan, ayan, ilipat mo na siya dito sa new vlog. So, siyempre, dapat ito lang yung nakati. Kasi kung naka-check yan lahat, so, mag-double na yung playlist mo. So, sa pinakababa ito, done. Sa pinaka-down, done. So, charang, playlist updated. So, andun lumipat na siya. So, i-check natin dito sa pinakataas. As you can see, home, videos, playlist, or community. So, syempre, punta tayo sa playlist. Tingnan natin yung ginawa natin kanina na bagong playlist. New vlog yun. Ayan, kung meron na. Ayan, andito na, new vlog. So, andito na yung dalawa nating hinagdag. So, as you can see, meron na tayo ditong 2 video. Ganun lang siya, guys. Kung gusto naman lang siyang i-delete sa playlist mo, same process, sa right side ulit, yung 3 dots. Ayan, kung gusto mo siyang remove from new vlog. Ayan, kung gusto mo siyang i-remove, pindutin mo lang yan, din i-remove mo siya. Kung gusto mo siyang i-delete yung whole playlist mo na ito, dito sa pinakataas, 3 dots ulit. Ayan, delete playlist. Ayan, ganun lang siya. So, sana nasundan niyo ang quick tutorial natin. Ang quick tutorial natin ngayon guys. Pasensya na, bulol si host. Ayan. Thank you so much. Please don't forget to subscribe if hindi ka pa nakasubscribe. And kung medyo may naguluhan kayo konti, just leave your comments below at i-try ko ang best ko na sagutin kapag alam ko lang po. Thank you so much guys and see you next time. Bye for now.